Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Mahalagang katanungan po sa ating lahat. Ito po sa simula ng sulat. Full stop control para sa Marathon and roll number 3403. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. First number 21, 21. Babalik na natin. Pili mo na para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Second number 31, 31. Ang number combination para sa 94 straw. Para naman tayo, 21, 31, isa order. Congratulations po sa lahat ng manalo. Ang Mr. Governor Lines sa PCSO. Dumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official drawing call for April 28, 2025, 12 Mundo. Final numbers 21 and 31. 21 and 31 in exact order. Limiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO.